Nagseryoso na si Magnus. Ginamit na niya ang kanyang matinding preparasyon lalo na championship kay Nakamura dito sa late edition ng Title Tuesday. Ano kaya ang nangyari? Magandang araw ulisan sa inyong lahat mga kamatsyas. Tingnan natin ang championship round ng late edition na ito. nagserioso na si Magnus. At sa video na ito, meron tayong sasagutang puzzle, shout out, bagong puzzle at paliwanag natin ang quotation ni Salo Floor. Ang ginawa ni Magnus nag E4, E5 si Nakamura, Knight F3, Knight C6. Ba? <laughs> Seryoso na, nag-ayos na, no? Nag-Berlin variation si Nakamura at nag-anti-Berlin naman si Magnus. Bishop C5, C3, D5, paluwag kagad sa sentro at nag knight b 2 castle, kumapture sa d5, queen d5 at kailangan talagang magbishop c4 dito dahil kung hindi po aalisin niya halimbawa, magcasting lang at parelax relax may bishop takes f2 na magaganap, sacrifice at lilipad ang bishop sa b5, weak pa ang d3, lamang ng isang pawn dito ang black maliwanag. Kaya kailangan talagang Magbishop c4, queen d8, b 4 inatake ang bishop, umatras at naggasel, a6, a4 para pigilan ang b5, at the same time may, may pang-atake sa b5, knight d5, inatake ang pawn, queen c2, dinipensahan, rook e8, Rook e1, atake sa e5, nagbishop f8, bad move Pero ang gusto lang naman dito ni Nakamura E eh madipensahan, ma-maintain ang pawn sa e5 Pero kung computer po patitirahin natin h6 ang gusto niya dito Na halimbawa, capture ang pawn na yan Rook takes e5, magsi c6 Tapos later on magbibishop d6 Na parang Ruy Lopez Marshall ang lalabas Palamang ng isang pawn pero ang bawi ay kingside pressure Okay, balik tayo. Pero nagbishop f8 dito si Nakamura, nag d4 si Magnus. Hindi pwedeng capturein po ha kasi kakapturein ng tore, mawawala ng depensa ang knight. Kaya nag knight b6 para may atake pero bad move pa rin. Dalawang sunod na. Bishop e6 lang daw ang tira. Talagang pinapakain lang pala yung e5 talaga no. O pero nag knight b6 si Naka, bishop b3 na miss din dito ni world number 1 ang malakas na tira bishop takes f7 may ganyan na pala king takes f7 then queen takes h7 ay nako grabe matindi ito ah wala namang knight g5 check kasi kakainin lang nakabara yung bishop pero wala na pala magagawa yan <laughs> may waga talaga chess ah ano meron? Naguguluhan ako. Halimbawa, Tingnan nga natin ha. Capturing natin yung d4. Na curious ako dito, no. Knight e4. Ayan, meron na. May paparating ng knight g5. Pero dito palang lang mukhang ramdam ko na na may mangyayari. Basta makatungtong yung knight sa g5, yung king exposed, may mangyayari na yan mga kamatsas. Okay, ramdam na. O, balik tayo. nag b3 si Magnus. Queen f6. Dalawang question mark. Blunderatious po ang ibig sabihin niyan. Naku po, ang tindi saklap no dapat daw ang tira ay bishop e6 kontra ng bishop pamigay na ang pawn sa e5 kahapon pa pinamigay ang pawn sa e5 pero nagqueen f6 si naka sinapatan niya ang depensa ng e5 at dito ayun natulungan eh knight e4 good move nagqueen g6 a5 another good move sunod-sunod knight -sunod. d7 Knight H4. Ayun. Dito po may na na naman si Magnus. Grabe talaga itong kombinasyon na to, no? May bishop takes f 7 talaga. Queen takes f 7. Knight E G5. Threatening the queen. Threatening matcha sa H7. Na kapag hinarangan, may queen A2 check. Pag nagking H8 knight F7 check na mauubliga ng ibigay ang reyna magpa-queenless. Dahil... Kung king move lang, mamama, matchakao. Matchas. <laughs> matindi Grabe na pala yun. Pagking ang pinang-capture, hindi maubos yung pagka-curious ko talaga. No? Knight H4, threat ang Reyna. Pag nag-Queen G4, Knight G5, check. Ah, kita na. Pag uh, King G8, Queen H7, matchas. Pag nag-King E7, Knight F5, check. Itakbo natin. Matikambing naman ang na mangyayari. Whew, matindi. O balik tayo mga kamatsas, ano? Na-miss niya yung capture pero nag knight h4 si Magnus. Queen h5, tineret, at nag knight g5. Mm -hmm. Matindi. Pamigay ito pero may capture sa f7. So, obvious naman, kita, ano? Nag knight d8, syempre, kailangang madepensahan. At obligado ng umatras. h6, paales. <laughs> Naalis ni Naka yung knight. Ano kaya dito ang huling bitaw? Nako, tingnan nyo nga kung kaya nyo. Sige. O, sa ilang sandali lang ha. 5 seconds lang. Kita nyo na to. Tutuloy ka agad natin. Start. Maraming salamat po sa inyong effort. Congrats sa nakakita ng... Hindi <laughs> Hindi nakita. Kala ko, nakita na. Ano ba yun? Ba't hindi nakita? Ala, kayo nakita nyo. Si Magnus hindi nakita? Matches na. Ala. <laughs> ano ba yan? Akala ko tapos na laban. Tingnan ko nga annotation Meron pang ano. Ano ba yan? Umatras dito si Magnus. <laughs> Ang kulit ng laban, ano? Queen G6 na pabalik. Nakutawa siguro si Nakamura dito. Knight G3, Queen to Queen. Aba, tumagal pa laban, no? oh. Pambihirski na yan. <laughs> Swerte ito. Grabe, no? Parang pusa itong si Nakamura. daming buhay. O, ito po nangyari, ah. Ang daming buhay, oh. Ayan, bishop dito, dinipensa ng pawn. Hindi ko alam, baka pinagbigyan lang to ni Magnus para pasarapin ang laban. Di natin alam, ano? King F1, Blanderatius daw. Dapat daw po ay C4. Knight C7 and Bishop F4. Knight E6 and Bishop E3. So, lamang pa rin naman ang puti. Kasi may potential basag din magkakaroon ng strong pass pawn. O, pero balik tayo ng King F1. Bakit naman Blanderatius? Ay, oo nga, no? Hindi napansin. Aray ko, aray ko. Tinamaan pa ng tinamaan. Rook C1. Rock B4 capture capture. Ayun, uh, pinalamang dito ng isang pawn si Magnus pero double pawn at uh, rock behind, pass pawn, walang bisa 'yan mga Kamachas. So napakahirap nitong ipanalo mga Kamachas, no? Pero tingnan natin. O oh, ayan. Lamang ng isang pawn dito si Magnus pero nasa isang side lang eh. Nasa isang side. Eh. Pero alam nyo naman kung gaano kamamaw si Magnus sa endgame kahit equal na pagkakamali niya ang kalaban niya. Naku po, naging 2 points up pa si Magnus. Pero hindi pa rin madali ito ah. Nabasa ko sa libro ito, may tabla pa rin na ang gulo ito. Hindi pa rin madali ito mga kamachas. Nga lang mahirap kasi dying seconds sa sila. Ang time control nito ay 3 minutes plus 1 second increment. Hindi ganun kadali. Tabla to kung mapag-iisipang mabuti. Kaso oras eh oras ang kalaban eh. Hindi pa rin sigurado maitabla to. O, oh, di ba? May tabla, oh, diba? tabla nito eh. Ayun, no, oh, bumigay si Naka, nagrook A5. Dapat daw ang tira rook B1. Ayun lang pala, wag mo nang capturein 'yon kasi hindi pwede match eh, di ba? So halimbawa pag kaguman noon, may mga check-check eh. May check kasi nasa long side kasi yung tore kaya ma-check nang ma-check pag pumunta dito no? Pag pumunta naman dyan, may check. O, yan lang daw dapat. Kaso, ang ginawa, nag -Rook A5. Ayun lang, dapat daw king G5. O nga, tago na. May pagkakataon ng makacheck para mas bumaba yung king. Na kapag nag -Rook A7 dito, mag -Rook E6. Kung i-maintain lang sa 7 rank May mangyayari ba? Ah, dito muna. Ganon. F6. Ah, yun na. Pag nag -Rook A1, obligado na. Then rook E7, check. King H8 then F7. O, tapos na kasi magurok E8 check na eh. Pag dito naman nagpunta, H7 check, King H8 then F7 pa rin. So, importante, kung chumek man, lalapit na lang yan eh. Lalapit na lang yan, no? Uh, at rook E8, queen na rin. Ang mangyayari, babagsak ang tore. So, yan po ang magaganap dyan. Pero, nagking E6 dito si Magnus, chumek, mali din. Correct play pala, capture na ito. Pag nag F6, Rook A6 check. Tama, no? Nasa long side kasi. Maraming check ang mangyayari. Tabla yan, tabla. Kahit saan pumunta eh. O pag pumunta dito, konti pag-aaral lang po. Ah. Dito lang daw, Rook B6. Maintain lang. Ngayon, pag chumek doon, dito lang. So, nakatret yung pawn. ba? Diba? Pagka pumunta dito, capture na. Pag chumek lang dito, ganun lang. O, baka mamaya mapasobra pa ang puti. Saka gusto ang madepensa, talo pa. <laughs> Saklap naman yan, talo pa. O, oh, di ba? Eh, hindi na pwedeng pilitin. Ayun, balik tayo ng King E6. Check. Na mali, oh. Ayun, o. Oh. Dito na punta sa ganitong endgame. Na... oh, yun. Pag alis ng King, anytime magpo-promote na. Tumek na lang. Bumigay pa dito si Nakamuringo. At ang champion. Tingnan nyo po ang standing. Magnus Carlsen, 9.5 out of 11 round. Solo, ang score niya. Second place si Sarana and Hikaru Nakamura, third place pa rin. Championship silang dalawa. Oh. Kung nanalo pala si Nakamura or naitabla man lang, champion si Naka. Grabing pressure and championship yan. Eh nanalo pa si Magnus, solo champion pa. <laughs> Grabeisius. Ayan, ang daming nanalo mga kamatya. Oh, ang daming mga naglaro dito. Ang daming nanalo, ang dami pala naglaro. <laughs> Ayan, lumilipad na isip ni Coach Naba Okay, maraming salamat po mga kamatchas At ngayon, sagutin naman natin Ang ating puzzle na iniwanan nitong nakaraan Sa laro nila Magnus Carlsen and Gukesh Pakita ko po sa inyo Ayan, okay oh, Shout out sa mga nakatama dito Ang ginawa dito Na tamang solusyon Bishop takes a6, brilliant move sacrifice Pero ang dapat makita dito Mga kamatchas Capturing yan ha. Kasi baka mamaya dito lang diniretso. talo ka agad eh. Threatening matchas ka agad yan eh. ba? Diba? Mild po yan. Kulang cool ang sagot nyo kung yan lang ang pinakita. Rook D7 then Queen A8. Madaling mamatchas eh. O kaya King B8 capture dito Knight B6. Matchas, ba? Diba? Dapat ang makita natin, yung pinakamatinding sipa din na magagawa ng kalaban natin. So capture yan. Na dito, obligadong mag-Rook G1. Kasi, kung kakapturin ito, ang gagawin ay rook g8. Ayan o. Oh. May threatening matchas. Ang gagawin dito ng puti, kasi mas mauunang mamatchas dito ang puti eh. yan. King takes b7, queen b5 check. King c8 and rook g1. lubungin. Pag kinapture yan, knight b6 check. Ayun, makikipagtabla na lang dito ang puti. Pag bumalik king uh, b8, king b7, naalisin lang ang knight, check ulit. Pag kinapture naman, magkakaroon po ng perpetual check. Kahit saan magpunta. Ayan o. Oh. o. Pwede ba dito? Dito na lang pala babalik para at least secure yung rook sa d8. Okay, tabla yan. Eh sayang, winning nga puti tapos matatabla, di ba? Yan. Kaya dito, ang tira rook g1, yan ang perfect move at dapat ang makita ng black dito, queen g4. Pero pinatawad ko na po mga kamatyas, no? pag nakita itong capture din rook g1, shout out ka na. Yan kasi ang pinaka dapat makita eh. Kahit pa paano, alam ko po na unawaan nyo na yung flow ng solution. Yan. Pero sa continuation, maximize natin. Queen G4 ang gagawin. Tapos magku-queen C6. Hindi pwedeng capture eh, no? Tapos threatening matchas. Capture, King H2. Ganda ng solution. Check. King takes G2. Knight F4 check ang ginawa. No? Kung mag G8 check dito, magkiking F3 lang. Ganda. So, mauubusan ng check eh. E threatening one move matchas na nga eh. ba? Diba? Kaya ginawa dito, Knight F4 check, King F1, capture, takes, King B8, then Bishop A6 ulit, threatening matchas sa B7, then check, King E1, Queen C8. Yan talaga ang pinakakumpletong solution sana na pwersado lahat. So, ibibitin lang yung queen. Anytime naman, pwedeng capturing niyan. Hindi pwedeng umalis, may matcha sa B7. Okay. Pero pag nakita yung capture sa H3, then Rook G1, shout out na mga kamatchas. Yun lang ang hinahanap ko na mabigat dito. So, habang nag-shout out tayo, ito ang ating bagong puzzle na sasagutan sa video na ito. Okay? Ayan. Shout out. Kina. Ipugaw nak Chris After, Happy, Gelo Cruz, and Robert Lee Ebaroidan. Ayan. Congrats po sa inyong lahat mga kamatyas. Maraming salamat. At explain ko lang ng kaunti itong quotation ni Saloflor. Ang sabi dito, Chess, like love, is infectious at any age. Age doesn't matter sa chess. ba? Diba? I-literal muna natin. Pag nagdalarunan ng chess, kailangan ba talaga e eh, malaki katawan, matangkad? Hindi. Dito, kahit anong age, as long as capable ka, normal kang makapag-isip, enjoy mo na. <laughs> pwede kang ma-addict, nakaka-infect nga. Eh. Infectious to. At any age, pwede kang maging mahilig sa chess. Hahanap-hanapin mo talaga. Parang love, no? Age doesn't matter in love, eh. <laughs> ba? Diba? Kahit matanda na, o, ba? Diba? Meron nga napapangasawa, bata, matanda, eh. Wala, age doesn't matter, eh. Ganon din ang chess. Kahit anong age ka, pwede kang ma-infect nito. <laughs> Pero maganda naman yung pagka-infection. Hindi naman nakakasama, nakaka-active nga ng brain cells to. Eh. Okay, so yan po ang naobserbahan ni Saloflor. Infectious at any age like love ang chess. Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang pa chess updates.